Ngayon ba na to? Ay, naka-salary ko na. <laughs> Kamusta mga ka-expat? June 5 ngayon, kaya masayang-masaya ako dahil... Bay ngayon. Isang buwan akong nagtrabaho. Uh, nung 31 lang ako nag day off. Kaya 30 days akong diretso Kaya, uh, syempre, naasahan ko malaki yung sweldo ko. Syempre, eto yung facelift ko. Hindi <laughs> ko pa siya binubuksan kasi tamahan nyo ako kung tingnan kung magkano ba yung sinahot ko ngayong buwan na to. Kasi masaya ako. Siyempre, bukas magpapadala na ako sa Pilipinas, budget ng pamilya ko. Tapos yung pinapagawa kong bahay, makakabili na naman ako ng materyales na kung ano yung papagawa ko ngayong buwan na to. Kaya pagkakasig kami mga OFW dito sa Taiwan, pagka yung sweldo yung June 5 or asing ko, tuwing ko, iba-iba kasi yung sahod eh may 10 or 20. Iba-iba kasi pero kalimitan tuwing yung Kaya pagka sumasapit ang asin ko, syempre masayang masaya kami. Kasi makakapag makakapagpadala na kami ng pera sa mga pamilya namin sa Pilipinas. Kaya syempre hindi ko alam ko magkano yung silahod ko ngayon. Pero syempre expected ko malaki to. Hindi ko rin alam kung magkano yung kaltas ng tax ko or may kaltas ba ako. Kasi nung last month kasi uh, wala akong tax. Kasi 18% ako nung 6 uh, six months akong 18% na binabayaran ko. Kaya ngayon sana wala siyang tax. Tapos yung dorm ko, hindi ko alam kung magkano kasi nga medyo malaki to kasi 30 days akong pumasok eh. O, uh, yan yung, gaito yung payslip namin dito sa company ko. Family business lang kasi, kaya ganito lang siya. Sa ibang, sa mga company malalaki, iba yung payslip nila. Maganda. Uh, pero dito naman, okay lang kasi English naman to, English. O, uh, natin, samahan nyo ako. Yahoo! Magkano kaya? <laughs> yan. Nakikita nyo? Uh, yan yung per day. Tapos ito yung overtime na regular day. Tapos ito yung night differential 150 tapos yung holiday overtime ah uh, di ba pero may kaltas pa yan tapos meron pa mga iba uh, marami kasi bonus dito eh sa company namin eh uh, meron pa mga food allowance nakikita nyo may night shift may ano to uh, holiday lunch <laughs> May night night uh, day and night allowance, taka breakfast allowance. Ayan, oh, oh, nakita niya. Oh. Wow. Oh. Yung salary ko is yung gross ko 63,318. Ayan. Tapos kinaltas ako kinaltasan ako ng labor insurance na 476. Tapos, yung health insurance ko, uh, 335. Tapos, yung accommodation ko, 3850. Yun. Tapos, dito sa sa kampay namin, may cash ban. Kaya, yun maganda rito. Depende sa'yo. Ah, uh, sa akin, 5,000 kasi cash ban ko yan. Uh -huh. Kaya, uh, ngayon ba na to, ay nakasalary ko ng 58,000. 657 you medyo malaki-laki siya kasi papalit pa papalit pa to sa peso ibig sabihin ay uh, mahigit 80k to sa isang buwan yes makapagawa wow, Pagwala na naman ako ng bahay na ibang mga materialis ko na ipapagawa this month kaya I'm, kumbaga tanggal yung pagod mo gawin to dito kaya yung mga nag-apply dyan sa Pilipinas payo ko sa inyo konting tsaga lang kayo Siyempre, mahirap, pagod, gutom, puyat pag nag-a-apply kayo dyan. Pero, dito kasi, swertihan lang pagpunta dito. Pero, sabi ko nga sa mga nakaraang vlog ko, uh, hindi ka naman malulugi dito. Siguradong kikita ka. Hmm. Yung company kasi namin na to is family business lang siya' Yung may-ari dati nito, yung may-ari nito, dati kong supervisor sa ibang company. Uh. Tapos nag siya sa company namin, na dati sa malaking company kasi yung pinanggalingan ko na Copper wire, malaking kumpanya 'yun dito sa Taiwan. Tapos siya yung supervisor doon. Tapos sabi niya, nag-resign siya doon, sabi niya sa akin, magtatayo siya ng sariling kumpanya. Binigay niya sa akin number niya. Sabi niya kung pagtawagan mo ako, pasal ka sa kumpanya ko. Kaya nung nagpunta ko nung nung nakabili na siya ng pwesto, tinawagan niya ako, sabi niya, magpunta daw ako dito. Yung, alam niya yung boss ko rito, halos kaedad ko lang. Uh, matanda lang siya siguro sa akin. Ng, hindi ako nagkakawali, mga 3 to 4 years lang. Uh, ganun lang siya kabata. Kaya, nung, kaya yung campaign nito, kasama ako sa nagbukas. Kaya ganun. Siya yung pinauwi niya ako sa Pilipinas. Uh, ginastusan niya ako sa lahat ng gumasto sa akin, expenses ko sa Pilipinas kasi nag-resign ako sa dati kong kumpanya, kinuha niya ako dito. Sinulot niya ako dun sa kabilang kumpanya kasi dito medyo maganda yung offer. Gawin naman din sa kumpanya dito, kahit naman din sa Taiwan eh. Siyempre, kung saan maganda yung opportunity, doon ka pupunta. Kung saan yung magandang offer, siyempre doon ka. Oh. kaya ngayon, sobrang saya ko kasi siyempre, kaming mga OFW, kahit sa anong bangsa, na uh, OFW. Siyempre, pagdating ng payday, tanggal yung pagod mo! <laughs> Yahoo! <laughs> Nakasakot ako ng ganito! <laughs> uh, kung to total ko, pati cash ban ko, uh, umaabot siya na kulang uh, 96,000 din tong sinahod ko ngayong buwan. Yes! <laughs> <laughs> kaya sobrang saya ko, hindi ko makipaliwanag kasi parang yung tinrabaho ko ng 30 days pagdating ng asing ko na wala lahat yung, mga, yung pagod ko thank you, thank you, thank you <laughs> maraming salamat at huwag nyo na rin kalimutang mag subscribe at mag like at mag iwan na rin kayo ng comment kung may gusto kayong katanungan tungkol sa dito sa Taiwan, PM nyo lang ako. Or mag iwan lang kayo ng comment sa video na to. Or sa mga ibang video ko. Please like, comment, subscribe, at hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video na ilalabas. Thank you! Yahoo! May sweldo na! <laughs>